kalingalagaan para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sabi lang magandang bukas sa iyong mararating. Tanggalin ang takot na dinadaing. Kung nangangamba sa gitna ng dilim, hindi ka nag-iisa. Asahan mo na siya ay dadating. Tara, boto na, baby, di ang hilo sa Senado. Isama sa listahan nyo. Siya iyong kasama. Protektahan na ang kalikasan. Sumigaw ng sabay-sabay. Ngayon na! David G. Angelo, Boses ng Kalikasan sa Senado, number 17 sa balota. Yes, magandang hapon, magandang gabi pala mga kaibigan. Welcome sa sinamang episode ng Boses ng Kalikasan sa Senado. Oy, nabago yung style na aking camera. Nag-install kasi ako ng itong aking bagong setup. Yan. Oh, hoy. May kita pang background doon. Ito aking bagong binili na damit. Ayan, okay na. Kamusta kayo? Isang magandang gabi po sa inyo lahat. Yes. Nag-aayos ko ng camera. Ayan. Kita rin naman. Nag-aayos ng camera. Wala ka live. Yes. Anong balita mga kaibigan? Kamusta? Pag-uusapan natin ngayon ang mangyayaring global climate strike sa March 25 at kung paano po kayo makakasama sa event na ito. Sabihin din natin kung saan ang venue para tayo ay magsama-sama. Hi Julian, good evening po Sir David Angelo, good evening din sa iyo. Yes. At yan, nagpapasalamat po ako sa nag-donate sa atin ng ating button pin. Ayan. Maraming salamat kay Sir Raymond Aglipay. Ang aking kasama sa Mustard Seed Systems Corporation. Ayan. At kapag po kami ay nakita rin niya sa daan, tabikin niyo lang kami. Sana hindi hold upper yung manok. At tabikin nyo lang kami at bibigyan namin kayo ng button pin na ito. Ayan. Okay. Maraming salamat, Sir Raymond Aglipay. Ito, natusok pa ako kanina. Ito po yung donation sa atin na button pin. Maraming salamat. Thank you. So, I guess magdadala ko nito kada labas ko sa kalsada. At kung nakikilala nyo po ako at nagkasalubong tayo, tapikin nyo lang kami at libreng bottom pin. Basta sabihin nyo, oy, Sen David, kamusta? Iboboto ka namin. Pag hindi iboboto, hindi bibigyan. Sayang yung pin, di ba? Hindi mo boboto, tapos bibigyan ka. Ano kasi diswerte? Hello, hi, Ran. Good evening sa'yo. So yun, kaibigan, ang March 25 po ay Global Climate Strike. Ayan. So yun, iano ko lang yung ating event. Ayan. Ito po ay mangyayari March 25, 2022 sa, anong venue na? Ito, sa Sagud Food Park, Malingap Street, Quezon City. Ayan. The program officially begins at 5 p.m. Yon, 5 p.m. po. Isa po tayo sa magsasalita doon. Tingnan natin ang page ng Yakap. Meron na silang official PubMat. Ayan, maraming salamat. Napakaganda po ng ating mga at balikan nga natin yung ating pinost sa Twitter mga kaibigan. Itong SMNI yan, kung kilala niyo yung SMNI, ay nagbura ng isang post no na
pinakita na makalat daw yung mga supporter ni VP Lenny Robredo, pinicturan, tapos meron pa nakalagay na poster ni Pasok si Dick Gordon. No? So, agad naman nila itong binura, mga kaibigan. At sabi nga ng mga supporter ni VP Lenny ay hindi naman po ito totoo kasi nilinis naman talaga. Nilinis naman talaga. So, mukhang ito ay pinicturan habang maaga pa at in-ready para sa news kinabukasan. Yan ang mga kailangan nating media, yung mga katulad ni SMNI, napaka-objective. Yan ang mga talagang dapat ay binibigyan ng lisensya. Hindi katulad ng ABS-CBN, dahil talaga tanggalan. So yan mga kaibigan. At syempre, sa mga gusto pong subaybayan ng ating mga i-upload na video, mga vlog, mag-subscribe lang po kayo mga kaibigan sa ating YouTube channel, Boses ng Kalikasan sa Senado. Shoutout sa ating mga Twitter followers dyan. Tanong-tanong lang kayo, question lang, kung may tanong kayo, tag nyo lang ako, sasagutin natin ang inyong tanong direkta habang tayo ay naka-live din as well. We are live via twitter.com/DavidDeangeloPH and also via our YouTube channel, David D'Angelo, Boses ng Kalikasan sa Senado, at syempre sa ating Facebook page, ang David D'Angelo. D'Angelo for Senator. Facebook.com, D'Angelo for Senator. Yan, ano ba yung ating latest vlog, no? So mga kaibigan, kamakailan lang, ito last December tayo po ay bumisita naman sa ating bayan din na medyo pinagtagalang tirahan. Ito po yung Baliwag, Bulacan. Nagtagal po tayo dyan. Tumulong tayo sa ating mga kababayang Baliwagenyo kasi po ako naman ay Bulakenyo, pinanganak po sa Malolos, Bulacan, no? Kaya ito, tingnan natin ano ba yung nangyari dyan, ano ba ang istorya ko sa Baliwag, Bulacan, at bakit po masasabi akong isang dangal ng Bayang Baliwag. Panoorin niyo mo ang vlog na ito, ang ating pagbisita sa Baliwag, Bulacan. Kasama dito tayo sa bayan ng Baliwag, isa sa pinakamatandang bayan sa buong Pilipinas. So, andito tayo mula 2002 hanggang 2012. So, dito tayo tumira, dito tayo lumaki. At nagkaroon tayo ng mga programa dito. Kasama tayo sa mga nag-organize ng Baliwag Buntalan Festival. So, kasama natin nandito ako si Quinto. So, dito rin nag-organize tayo ng mga Battle of the Bands. Kasama sina Iman. So, napaka-memorable ng Bayang Baliwag sa atin. At siyempre, nagsimula tayo na nandito tayo. Yung kasalukuyang punong bayan na si Mayor Perti Estrella ay barangay captain pa lang ng poblasyon Baliwag. So napaka-historical ng Bayang Baliwag. Lalo na itong nasa likod natin, ang simbahan ni San Agustin. At ito naman ang tinatawag nating Glorieta Park. So ako po ay kasama isang totoong tagabayan ng Baliwag. At siyempre, anak, malalawigan ng Bulacan. Yes mga kaibigan, siyempre nag-aaral ako ng Bachelor of Science in Accountancy. Nagsimula ako dyan sa Leon Guitar Moral College sa Timon, Quezon. Pero dito po tayo nag-graduate sa Fernandez Colleges dito sa Hill Carlos Street, Baliwag, Bulacan. At siyempre, ito nga, nakikita nyo naman, dito tayo, ito ang ating alma mater, Fernandez Colleges dito sa Baliwag, Bulacan. Kaya ako po ay anak ng Bulacan. At talaga naman, napakatagal na nilagi dito sa Baliwag, Bulacan. So, nandito naman tayo sa itong pwesto na to, talagang tuwing ganitong okasyon, Pasko, Bagong Taon. Napakadami na, napakasasarap dito ng bibingka sa kaputo ng Pokso. So, nandito tayo ng Emeralds, no? Bibingka. Try natin itong famous na famous, napakasarap na bibingka ng Baliwag. At syempre, may libre pang salabat. Sasalabat tayo, napakainit ha. Pumusok-pusok, siyempre,
Hindi ko po susubukan na ito ay inumin sapagkat tayo ay baka masugod sa ospital. So, dito talaga mahal na mahal ko itong bayan ng Baliwag dahil sa mga produkto kagaya nito. Pagkain, mga sombrero, mga RTW, dito sikat na sikat ang bayan ng Baliwag. Kaya tara, enjoy tayo sa Baliwag. So dito tayo sa lugar na ito tumira for 9 years dito sa Baliwag, Bulacan. So ito ang Anyo Street 1733. Kaya 1733, kapagkat isa ito sa pinakamatandang kalsada sa buong Bulacan at sa buong Pilipinas. Established noong 1733. So dito sa Anyo Street, yan, dito. Tayo palagi naglalagay habang buibisita tayo sa Glorieta na pinakita rin natin sa video. So mga kasama, kaya napakasama sa atin ng bayan Baliwag. Ayan mga kaibigan, huwag kakalimutan po mag-subscribe sa ating YouTube channel, ang David D'Angelo Boses ng Kalikasan sa Senado. Yan po yung ating pagbisita sa Baliwag, Bulacan. At syempre, gaya nga na nasabi ko guys, iniimbitahan kayo ng yakap, no? To join the Global Climate Strike on March 25. So, eto po yung mga locations na merong Global Climate Strike. Ayan po sa North and Central Luzon. Meron po sa Bayambang, Pangasinan, Agoo, La Union, Angeles, Pampanga, Batak, Ilocos Norte. Meron din po sa National Capital Region, sa Quezon City, NCR. Meron din po sa South Luzon, San Pablo, Laguna, Antipolo City sa Rizal. Ayan. Ganon din po sa Visayas, sa Calbayog, Samar. At ang activity nga lang sa Calbayog, Samar ay sa 26. Meron din po sa Mindanao, sa Surigao, Surigao del Norte. So kung kayo po ay interesadong sumama, bisita lang po kayo sa yakap.org/strike. Yan, yakap.org/strike. This is for the Global Climate Strike on March 25. Wow. Bitin. Bitin yung bisita natin doon sa Baliwag. Pero yun yung mga snippets ng ating nangyari. Ayan mga kaibigan, Global Climate Strike po yan sa Manila. Ang location po natin ay sa Sagol Food Park, Malingap Street, Quezon City. Ayan. Tingnan natin sa maps kung saan ang lugar na ito. Ipapakita natin. Ayan, at ating large screen. So, ito po, Sangol Malingap Food Park sa Quezon City. Yan po ang ating venue ng Global Climate Strike, headed by YAKAP o Youth Advocates for Climate Action Philippines. So, I hope guys na makisa po tayo, magsama-sama po tayo para sa Global Climate Strike na gaganapin nga po sa March 25. At ano po ang silbi ng ating Global Climate Strike, ladies and gentlemen? So, ito po, kalalabas lang, we found out several satellite images that's taking into account a possibility. This is a possibility of, mimicking the temperature of the Earth during the sinasabing, anong era to? Dali lang, i-ano natin, Nawala yung ano niya. Sabi niya, breaking simultaneous peaks heat in Arctic and Antarctic described as impossible and unthinkable by scientists as abrupt climate change. Ito, share ko sa inyo mga kaibigan yung latest report na ito. Ayan yung sabi niya. No? Ang sabi pa niya, climate change is loading the dice. Humanity will struggle to adapt to the Pliocene-like temperature and rainfall of a new hostile climate by 2030s to 2040s. So magkakaroon ng Pliocene-like temperature by 2030 to 2040, which is the same temperature the Earth has 3 million years ago. And we're looking at an increase in temperature from 1.8 degrees centigrade to 3.8 degrees centigrade.
Ano bang sabi niya? State corporate media won't clearly show the consequences of dark Arctic warning. Sea level rise wrecking the world's coastal cities within a handful of decades or soon after. Wild and likely crop destroying extreme weather, rapid permafrost too. So magkakatunawan na ng yelo. Ayan, ang dahil pa. We must rethink energy and agriculture and move rapidly away from economic growth. Ayun ang pinakamatinding warning. We must rethink energy and agriculture and move rapidly away from economic growth. Rapidly away from economic growth. Capitalism with vast amounts of renewable calamity. Yun ang sabi niya. Capitalism with vast amounts of renewable calamity. Sabi dito, world scientists show that without immediate total system change, the activities of the global growth economy will lead us to mass death and extinction by around 2045. Number 5, sabi niya, biodiversity annihilation and ecosystem collapse due to habitat destruction and pollution is not just about abrupt climate change. Economic growth cannot stop primary tropical forest destruction which threaten rapid mass extinction by 2200. So ang dami pa, no? Ang daming sinasabi, ang daming nakakatakot po ito. So yung mga nagsasabi, sabi nga, climate change isn't real. Okay, climate change is real. We're just not convinced it's caused by human. Tapos pag delikado na, oops, then wala na. Wala na tayong magagawa. No? So this, ladies and gentlemen, is the truth that we are now facing every day. It is the truth. Climate crisis is real. It's happening right now. And we must do something about it. Sabi ni Andre Aguas, it's about the people thought of climate change as a serious matter and that the government becomes more proactive in alleviating climate change. Sabi ni Julian, nako, vulnerable pa naman ang Pilipinas at ibang island countries. Ito po ang dahilan kung bakit dapat natin pag-usapan ito bilang matter ng eleksyon. At dapat po, ang iboboto natin na magdadala nito ay yung talagang may pakialam, mga kaibigan. Hindi yung bigla na lang dahil na pag-uusapan ang environment ay biglang magtitwist ng stand nila at biglang magiging pro-environment, pro-agriculture, pro-renewable energy. Hindi dapat ganon. Kasi kapag napilitan kang pumihit sa stand na yan at wala naman talaga sa puso mo at binoto natin ang mga taong yan, patay tayo. Huwag din po tayong maniwala doon sa nagsasabing pro-environment pero iba naman ang ginagawa. Mga nagko-convert ng lupa, agriculture, ginagawang real estate. O yung mga natutulog sa mga batas na dapat ay kanilang pinaglalaban. Hindi lang po ang pagpasa ng bill ang mahalaga. Kailangan tinitindigan yan. At pag naipasa, kailangan may oversight mo yan. Kailangan pinupush mo ang implementation. And you make it a point to call the executive and the LGUs for non-implementation of this law. Kasi alam ko meron na palang climate change bill something. Ewan ko, sabi nung isang nagpo-promote, meron na daw eh. Pero ba't parang hindi natin nararamdaman? Parang wala naman. Nothing is being done, as in nothing is being done. Ito nga, kare-release lang, nakakita ko ng video na ni Senior ni fellow senatoriable Nery Colmenares. Akala ko po yung agriculture natin, nabigyan na, nagkaroon ng napakalaking pondo. Akala ko nagkaroon na ng pondo para dito sa mga dryer, mga equipment. Pero bakit ganito pa rin ang senaryo? Bakit sa kalsada pa rin nagpapatuyo ng palay ang ating mga magsasaka? Asa na naman ang pondo? Asa na naman ang pondo?
Ah, nawawala, bumabalik, asan ang pondo? Grabe, nawala na naman yata yung mga pondo pang dryer. Sabi ni Andre Aguas, correct, the platform of Calyode includes addressing the climate crisis. Manggagawa naman. Actually, mga kaibigan, kaya po ako unang sumama kami kay Calyode de Guzman, hindi dahil si Calyode de Guzman ang aming talaga sinusuportahan. Ang plataforma po ng Partido Lakas ng Masa, PLM, na siyang tumatakbo sa eleksyon, recognized political party, ang ating sinamahan. Sapagkat simula pa lang, malinaw po sa plataforma ng PLM ang pag-address sa issue ng kalikasan. So we supported PLM, Calyodi, Luke, ako at si Roy ay sumama sapagkat maliwanag sa plataforma ng PLM ang pag-address sa issue ng kalikasan. Sabi ni Julie, yes, environmental problems are also political issues. Marami pa rin naniniwala na hiwalay sila na spheres. Hindi po ito hiwalay. Kasi sabihin mo, paano mo susolusyonan ang ekonomiya? Sige nga, mag-usap tayo ng kung ano-ano, economic recovery, patrabaho, kung ano-ano. Pag-usapan natin yan. Pero, ano ang may epekto ng climate crisis? Alin ang maapektuhan una? It will be our economy. Ang ekonomiya natin maapektuhan, ang pagkain natin maapektuhan, ang kalusugan natin maapektuhan, ang tubig, source of water natin maapektuhan. So this should be the primary issue that we are discussing right now in this election, because without protecting the environment, without standing up for our right to a better and greener future, all of the other issues are really unimportant. Human rights. If we did not protect the environment, we will die. We will have a refugee crisis. Many people will suffer. Inequality of water and food will occur. Anong gagawin natin? Magpapatay ng tao. Hindi ko po kayo tinatakot. Ito po ang katotohanan. Pag wala na tayong makain, pag wala na tayong mainom, ay baka the purge ang kalabasan natin dito. That is the dire reality of our situation. Sasabihin nyo, si Senador David De Angelo, para lang ma-elect, no? Tinatakot yung mamayan. Hindi ko ba kayo tinatakot? Mag-research po kayo. Try to research. Try to study. Try to research from reputable sources, online and offline. Try to ask people what is happening. And they will tell you that this is the truth. That there is already a climate crisis. Kaya nga po may mga global climate strike na eh. Kasi ayaw ng mga kabataan na ito ay makapag-iwan sa kanila ng isang pangit na future. Ito yung nangyayari. Ito yung hanggang ngayon ay hindi tinatayaan ng malalaking bansa ng US, ng China, ng Russia, ng Australia to really do something about their emissions. At gusto naman pagkakitaan ng mga negosyante at kapitalista. Yung mga namimili dyan ng mga water district. Yung mga nagpapatayo ng malalaking solar farm. Pwede naman na hindi malalaki yung solar farm. Pwede naman na co-operativize at patatagin na lang, isubsidize ng gobyerno itong mga water district para ang makinabang naman ay taong bayan. At hindi yung mga bulsa ng malalaking kapitalistang ito. Di ba? Pwede naman ganun. At paano pa mangyayari yan? Dapat ba palitan lang natin ay yung tao? Alam niyo sa totoo lang, kahit sino pa po umupo dyan, hanggat ang ating sistema ay capitalistic, hanggat ang ating economic structure ay ganito, patuloy po tayong bubulusok sa kamatayan dahil sa dinadanasan nating climate crisis. Ang krisis sa klima po ay magbubunga ng krisis sa kalusugan, krisis sa pagkain, krisis sa ekonomiya, at samot-sari pang krisis. Wala pong sinabi ang naranasan natin sa COVID-19 sa kakaharapin natin
pag kinaharap na natin itong krisis sa klima. Sapagkat nakakatakot po ang pwedeng mangyari, mga kaibigan. Nakakatakot. Kaya nga po sabi ko, David, bakit ka tumakbo? Simple lang. Sawang-sawa na ako makinig. Tulad ni Greta, sawang-sawa na rin akong umasa sa ating mga leader na puro pangako. Di ba? Kailangan kumilos na tayo. We need to act now. Or else, no, we will really suffer a lot and our future is not looking very great. No? Ano yung sinasabi ko? Para lang context mga kaibigan, ibabakita ko sa inyo. I don't think that this is the IPCC report 2022. Tingnan natin kung meron ng release ng 2022 report. Mahaba to eh. So ito, napakahaba mga kaibigan, pero gusto ko pong iparinig sa inyo. Ito, i-share ko tong video na ito. This is for all for educational purposes. Ano po ba ang nangyayari? No, ano po ba talaga itong climate crisis na ating kinakaharap? Panoorin po rin itong video na to. Sabi nga ni Julian, hey Sir David, may naniniwala din na ang pang-aapi sa mga human defenders at pag-red tag sa kanila ay hindi daw part ng NB issue. Part ng NB issue yan. Environmental defender, bakit may red tag, di ba? Akala nila simpleng kalat lang na basura, pagdami ng plastic at pagkakalbo ng agubatan na example ng NB issue. I remember yung kasagsagan ng pang-red tag sa mga human defenders, tapos may nag-comment, wala daw connection yun sa NB problem. Sana ma-address ito ng next admin. Sana nga. Eto, paliwanag natin, explain climate change in 7 minutes. Ano nga ba ang issue na ito? Eto mga kaibigan, share natin sa inyo. It's Giant Climate Report Day. Part 2 of the Intergovernmental Panel on Climate Change's massive 6th assessment report just dropped. If you remember way back to August of 2021, we got Part 1. That covered what the science of climate change looks like now and into the future. Today, we get the Impacts, Adaptation, and Vulnerability Report. 18 chapters and thousands of pages detailing everything the research community knows about how human-caused climate change is affecting people and ecosystems, what's already irreversible, and what we can do to limit some of the consequences. I'm not going to lie to you. The contents of this report are bleak. They are upsetting. But like the physical science report, none of this is new. This report represents the cumulative work of thousands of scientists and researchers and concentrates all their knowledge into one easy-to-reference, albeit extremely long, document. So what does this report actually say? Well, big picture, the report is very clear that climate change and its impacts touch everything and everyone, but not equally. Climate change already is and will continue magnifying the impacts of unsustainable land use, resource extraction, pollution, and social inequities. Basically, everything bad, climate change makes worse, and vice versa. This report draws direct lines between climate change and serious consequences like humanitarian crises, food insecurity, water scarcity, involuntary migration, and premature deaths. The report makes clear that Earth's average temperatures exceeding 1.5 degrees Celsius above pre-industrial levels is more than bad enough. And that's just another half of a degree of warming from today. Past 1.5, we start to see permanent impacts and irreversible consequences in particularly vulnerable areas like polar, mountain, and coastal ecosystems and communities. Beyond that, a lot of the tools and adaptations we use to cope with climate change stop working or are way less effective in a world 1.5 degrees warmer, like coastal protection benefits of mangroves that could be obliterated by rising sea levels, or planting trees in urban areas to reduce city temperatures that can't survive hotter summers. By focusing on 1.5 degrees exclusively in the headline statements, I think this report solidifies what the IPCC started saying with its 2019 report. Our goal should be to keep temperatures below 1.5, not the old standard of 2, and definitely nothing warmer. Of course, 1.5, 2, these numbers are arbitrary. Every fraction of a degree of warming matters. And that's highlighted really well in a new version of a figure that's been around for a long time in IPCC reports. And frankly, it's a pretty good summary of the risk and impact parts of this report.
which probably explains why the summary for policymakers fills 2 pages breaking it down. There's a lot going on here, so to simplify, let's focus in. This side just shows which scenarios relate to which temperatures as we move into future climate projections. We don't know how fast we'll reduce emissions, so climate models test a whole bunch of scenarios, ranging from we get our acts together, stop emitting, and even start drawing carbon dioxide out of the atmosphere, to an oil company's fantasy land where fossil fuels are burned like there aren't any consequences and emissions just keep rising. But there are consequences. Or reasons for concern, which sounds more like something a stern elementary school teacher might write on a report card rather than what it actually means, the terrifying consequences if we don't do anything to prepare and adapt to projected temperature increases. The IPCC defines these 5 really broad categories that try to encapsulate everything from coral reefs and biodiversity hotspots to extreme droughts and floods to global tipping points that lead to irreversible changes in the climate system. Starting at the bottom, this is where we are right now, with moderate risks and impacts for most of the categories. Which tracks? We're already seeing massive coral reef die-offs, Arctic communities losing their homes to climate-caused erosion and sea level rise, devastating supercharged hurricanes, and unequal impacts across the globe. If the alarm bells are already going off in your head, they're about to get cacophonous when we look at what warmer temperatures might cause, with high risk across the board well under 2 degrees of warming. And beyond that, everything goes dark purple, very high risk, very fast. If we roll back the time machine and check out what this figure looked like in 2014, when the song Happy was stuck in our collective consciousness and wouldn't budge, there's a lot less purple. Essentially, what we've learned in the last 8 years is that the consequences for humanity will get even worse sooner than we thought and at lower temperature levels. And we are very much not on track to achieve a climate-resilient, sustainable world. But that doesn't mean we can't. Beyond the impacts, this report also details how we can adapt to the consequences of climate change. Adaptation, how we respond to and reduce the impacts of climate change, is essential, especially since we can see the impacts already. Even if emissions stopped tomorrow, we'd still have to deal with climate impacts that are already here, from extensive droughts and superstorms to future impacts like sea level rise. Adapting will look different depending on where you are and what risks you face. Coastal communities need to prepare for storm surge, and regions that are getting less rain and are drying out need robust water management systems. Climate change isn't going to throw anything new at us. We've seen droughts and floods and fires before. They're just more and bigger now. So really, with adaptation, it's less about what we do, but how we do it. For basically every adaptation strategy, there are examples of it helping and examples of it hurting, from early warning systems to water resource programs to agricultural innovations. Even if the tool is the same, the outcome can be vastly different. We've got a fancy word for this: maladaptation. Maladaptive responses to climate change can create lock-ins of vulnerability, exposure, and risk that are difficult and expensive to change and exacerbate existing inequalities. Short-term, isolated projects that don't bother to consider who or what they're trying to help fail, and often make things worse. Successful adaptation strategies are long-term, flexible, and center community decision-makers in the process. But adaptation alone isn't enough, because right now, we're on track to blow past the effectiveness of most of the adaptation toolkit we have. We have to reduce emissions now. So much of this information might feel stale if it wasn't so terrifying, and like, hot take, if we treat people and places better, it is better for those people and places. But there is value in the coming together of 195 countries to sign off on this document, to a collective agreement on what the state of the research looks like. And like all IPCC reports, none of this information is new. It's a collection of the last 8 years of research, building on decades of research from all the previous assessment reports and scientific community. And what all that research tells us: we need to radically transform the systems that create our society to address inequality, to reduce the impacts we're already experiencing from warming, and to fend off even more dire consequences. And we're running out of time to do that. The report says we have a narrowing window for action. It isn't closed, but it is closing. And it's going to take a Herculean amount of effort to reduce global emissions, to protect everyone already at risk, and to do so in a way that doesn't leave anyone behind, which is a daunting task. Fortunately, solutions exist. There are adaptation strategies that work, and there are millions of people around the world working to make those a reality. Make sure you're one of them. This report is massive, so obviously I can't cover all of it in a short video. Playlist of other creators' videos if you want to get more perspectives and information. Thanks so much for watching. So yun, that's the report and that's the summary of it. And we need to elect, really, we need to elect leaders that's, ready, no? Nakahanda na tumulong, nakahanda na manindigan para sa kalikasan. Kailangan po nating baguhin yung ating sistema.
kailangan din nating baguhin yung mga leader na nakaupo dyan. Kasi, mind you, kung sila pa rin po yung nandyan, at aasa tayo na may mangyayaring maganda, knowing na marami sa nasa Kongreso, marami sa nasa Senado, yung mga gumastos na ng 1 billion mahigit sa kanilang advertising campaign, ay mayroon ding link sa pagmimina at sa iba pang environmentally unfriendly businesses. Wala po tayong aasahan. We cannot expect better from these people. We really need to change the system, and that is why, mga kaibigan, buo po ang suporta ko kay Calyodi de Guzman sa pagka-presidente, kay Walden Bello sa pagka-vice president, at sa aking mga kasamang senador, Attorney Luke Espiritu, number 26, Roy Cabo Negro, number 12, at ang inyo pong lingkod, David De Angelo, number 17. Samahan niyo po kayo mga kasama sa March 25. Magsama-sama po tayo makisa sa global climate strike because ngayon na, panahon na para tayo po ay kumilos. At humingi po ako sa inyo ng tulong para sa ating kampanya, para sa ating laban, para po makapunta tayo sa ibang lugar at makahabol pa yung pag-print ng ating mga poster kahit very limited ang target natin. Makapag-advertise man lang tayo kahit na paano kung kakayanin. Ito po yung ating mga donation channels. GCASH, Paymaya, 0998-883-0735, David De Angelo, METROBANK account number 165-3165-6506-4, account name David De Angelo. Sa PayPal po, paypal.me/shenroot. Pumunta lang po kayo din sa deangelodavid.com/donate. Meron din po tayo ng donation tracker at kung saan po nakapunta ang inyong mga donasyon. Mga kaibigan, panahon na po para tayo ay magsama-sama. Ito po ay laban nating lahat para sa isang maganda, masagana at luntiang bukas. Magtulungan po tayo. Wag na po nating ipanakaw ang ating bukas. Hanggang susunod po mga kaibigan, ito po muli si David De Angelo, ang inyong magiging boses ng Kalikasan sa Senado. Maraming po salamat. Kalikasan ay dapat nating alagaan para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Sabi lang magandang bukas sa iyong mararating. Tanggalin ang takot na dinadaig. Kung nangangamba sa gitna ng dilim, hindi ka nag-iisa. Asahan mo na siya ay dadating. Tara, boto na David De Angelo sa Senado. Isama sa listahan nyo. Siya iyong kasama. Protektahan na ang kalikasan. Sumigaw ng sabay-sabay. Ngayon na! David De Angelo, Boses ng Kalikasan sa Senado, number 17 sa balota.